Magalang shoutout sa inyo lahat dyan, mga kababayan. Update lang po dito po sa Dr. Benigno Aldana Elementary School. Ngayon po ay magbibigay po tayo ng learning kit sa mga estudyante. Yan po, dun sa bag na yun, kasamang bag, meron doon nakalagay po yung mga papel doon, tsaka notebook. Yan po makukuha nila, guys. Ayan. Maraming salamat, guys. Live po tayo ngayon sa school kung saan ay nagbibigay po tayo ng learning kit. Ayan po. Maraming salamat po sa pagbisita sa live ko. Maraming salamat. Don't forget to subscribe, like, and share. Maraming salamat, guys. So, ayan po. Tuloy-tuloy pa rin yung ating pagpasok ng mga kukuha ng ayun po doon sa dulo, nandun po yung bigayan ng learning kit doon sa dulo. Dito naman sa bandang harapan, enrollment at saka yung attendance ng sa logbook, bawat pumapasok. And guys, live po tayo ngayon sa Aldana Elementary School. Babalik ulit mamaya. Guys, makikita nyo may mga dalang
Ay, may loud shoutout sa inyo lahat dyan. Live po tayo ngayon sa school ng Direk na Maldana Elementary School. Kung saan namimigay po tayo ng learning kit. Ayan po guys, tuloy-tuloy lang. Yun sir, basta. Okay lang sir. Okay na. Hindi, doon lang. Doon naman nakaharap eh. Malamig ka na kuya. Ngayon po guys, yung listahan ng mga estudyante na naka-enroll na. Hi, Mitch. Na-enroll na? Oo. Sir, nito. Tangkan mo kasi laki mo na si Reyes. Ha? Learning kit? Doon po. Mag-logbook muna kayo dyan. Hindi na. Bawas na. Bawas ang ano, konti kasi ang ano eh. Konti ang, aywan ko sa feeding. Oo, kayo. Hindi muna ako. Ako, ano muna, wala. Kasi kukunti daw ang ano, estudyante. Oh. Eh, sa feeding, okay. Pasok kayo doon. Dito kaya, ano? Okay lang. Kasi sa, ano, kaya kahapon na bilis kami natin. Okay. Ayun. Sinakausap na rin ako ni Ma'am. Okay lang, mayroon pa naman mga araw na ano eh. Malay mo, dumami pa, di ba? Ganon. Oo. Ang dami. Sabi nga nila, kami sa ano ka lang. Oo, kaya mo yan. Kaya niya yan. Kaya naman, kakayanin. Kasi ako hindi ako kasi pwede sa umaga, yung nag-aasikaso ako sa mga bata. Oo. Sa akin naman, dalawa dito sa gamit ko. Kasi yung isa ko high school. Sabi nga ni Ma'am Galano sa akin eh, dapat ikaw ang ano ko dyan, sa loob. Kasi wala naman si Ate Army. Eh kaso naisip ni Ma'am na, yun nga, hindi ako pwede maaga pumasok dahil may mga inaasikaso ako. Oo, dahil Ma'am, nakausap ka na rin. sige ma'am, naglinis kami natin dito. Nalinisan ko na rin ng bahagya yan eh.
Oo, nandiyan pa rin yung mga plywood. Natanggal na. Hmm. Sige, oo. Ayan guys, tuloy-tuloy pa rin ang puntahan ng mga nanay, mga parent, magulang. Kumukuha sila ng learning kit at nag-enroll. Yung iba nag-enroll guys. Pila-pila pa rin. Kami na lang yung panya. Radyo. Ang mo kasi. Dali niya yung radyo na doon sa taas na wala sa parinig. Sino karami? Ah, yung matangkad? Yung matangkad dati? Sama niya bago sa gabi? Ah, may guard na sa gabi dito? Ah. 8 ng gabi hanggang... Ayos ah. Bawal na kay sleeveless. Wala akong ballpen sa ate mo. Ano yan? Busog lang? Di ba ako pa yan? Kala ko may laman na naman eh. Wala po kayo sa isin.
Umiinit na. Nilagyan niya sa dalawa yung class. Class ka dito yung tingnan mo, may dalawa yung class. Ayan ba, may mga bisita tayo kanina ng mga doktor ng DepEd, galing sa DepEd. Bumisita rito para i-check yung ating facilities kung approve sa nila. Ayan. Ngayon ay umuwi na sila. Init na. Umiinit yung cellphone ko. Wala po dyan nasa taas. Alin po? Ay, gadang. Opo. Bakit umiinit yung cellphone ko? Buhay pa yung radyo mo? Sino? Pina-charge mo yung radyo mo? Hindi na. Hindi ko ginacharge, hindi ko naman ginagamit eh. Bakit pina-charge mo? Parang ginagawa mo. Madrain na. One piece. Isa po dito. Isang ganito. Isa po. Punta na po kayo dito. Nag-love shoutout kay Bless Florence. Nag-love shoutout. Login muna po kayo sa laptop. Dito po. Tapos po doon dalawa po dito. Four piece po ba? Sa purpose na. Ito rin. Pag four piece po dito. Dito rin po. Ano pong time? Kagaya po nito. Pangalan namin. Opo. Four piece po. Then, four piece po. Nag-purpose ako eh.
Yan pala magiging isolation, no? Sa kanila. Tulog dyan, ang lakas na yan. Ha? Ang lakas ng ulan dyan. Oo, no? Pwede naman eh, ano, pag may sinat, pwede naman doon. May clinic na nga, no? Tumutulo ba dyan? Ito sana na ganito. Pero ma'am, ano dyan, umuulan dyan pag malakas ang ulan. Ang lakas na. Oo. Problema daw natin dito pag umulan, tumutulo. Lakas dito, ma'am. Hindi naman natin kaano yung bata. Hindi doon yung body pa natin. Kasi importante kasi may isolation Oo, kami. Pilit talaga natin itong isolation. Ito talaga. Kasi ang lakas ng tulo niya. Ayaw eh. Ito gusto nila yung lugar na yan. dito. Yung space na yan kasi nandyan yung gate. Pag may masasakyan naman kasi dalawa lang daw ang gusto eh. Hindi daw room, area. Ayaw Hindi ng room. kwarto. Hindi. Ibig sabihin hindi pwede doon kasi sunog po Kasi yung pasado eh. makakapasok na sila agad eh, no? Dapat dito pa lang, no? Pasok na eh. Samantalang dito pa lang naglalamig na siya. Oo. So kung pag bumila, hindi naman sila parang Ba't pag, bakit hindi na lang ma'am yung ano, pag na-trace na may lagnat, pauwi na lang. kaya nga, dito muna Pero siya. dito siya hanggat wala pa yung sunog. Ah, okay. Kaya kailangan may Ay isolation ba, kasi. pagka temperature, may lagnat. Eh, ubay sa'yo lahat. Kailangan palabasin natin. Ah, okay. Dito Oo. natin papastayin yan. O, dito. Pag umuulan, dito. Pag maaraw, dito. Basta alam, para pagdating ng Lagyan ulan, namin to ng Cortina. sarado daw to eh. Para kalito ko yung baka sarado to. Doon na ang entrance. Oo, yun. Oo. Ito sarado yung daw yan. O, dito sarado to. Dito tilagay yung bata. pag umulan. Kasi oo, pag umuulan. Basta, isa o dalawang puan lang. Ang ganda na ng agad natin. Para malinisan natin. Hindi pa rin siya na-isolate ma'am. Kasi open pa rin to eh. Susunduin na siya eh. Ano ba ito? Exit. Ang sisira ka kasi. Hanap mo, atras dito. Oo, wala sa labas. Nakapasok na ba? Hinihingan ng nanay yung bata. Ngayon, pagka temperature, may lagnat. Saan mo dadali? Ano nga lang, sa clinic. Oh, so dito pa lang. Oo, dito teka lang anak ha, mataas lagnat mo, dito ka lang muna ha. Basta kami natin si nanay. So, kung pwede na siya Pwede, magkakalang na to. Ilagay na doon. Gusto ko may reenactment siyang sila sa amin. Pwede, may lagnat to. Ilagay na Kunyari doon. may lagnat. May lagnat. Ayan, dito siya. oh. Magarinig ko sa ulo, may lagnat. Magarinig ko sa ulo. Shower ka dyan. Eh, ganun. No? Nag-isolate ka doon sa secretary. Asan ang entrance ng curtain natin? Hindi dapat dito. Kasi ito yung stick ang Basta may cover, may cover. Sarado to, doon natin sa triad. dito ang bukas. Kasi kung galing eh, hindi naman dito, di ba sarado to? Yun ang entrance. Oo nga ma'am, iikot pa pala. Iikot pa pala yung bata kung mayroong lagnat. Ganun pa rin. Shower, tayo nakikita yung bata. Pero kung walang bata, nakasay na. Ah, oo. Patanggalan natin ito yung mga pinasa. Tapos lagyan natin na magandang table. Isolation na to. Kuya! Patanggalin mo mo. Ay, picturean mo muna. Tapos, entrance ang ngayon. Tagal, natanggal na yung nalaman niya. Alam. Ha? Ayan, tagayin natin. Ano ba yun? Basta. Ma'am. Ayan guys, update pa lang, update po kayo guys. Ayan po, kasalukusang inaayos po yung ating gagawing isolation parang area, isolation area. Doon po tayo maglalagay ng isolation area kasi pag na-detect natin na may lagnat yung bata, pagkatapos ay iniwan na siya ng parent,
So, pansamantalang dyan muna siya sa isolation area. Habang hinihintay ang sundo, doon muna siya. Ayan po. Ayun ang mangyayari. Doon ang magiging isolation. Dito yung magiging entrance. Sa kabilang gate. Ayan. Dito sa main gate, maaring isara yan. Ayan. At dito rin sa area na to, dito ilalagay ang yung mga pag malakas ang ulan, yung mga kunyari meron doon na naka-isolate, ililipat natin dito sa gitna, dito sa may main gate. Ayan, kung napapansin nyo dyan, meron dyan mahabang upuan na bakal. Diyan po ililipat pagka umulan. So pag wala naman, doon. Ayan guys, yan ang magiging sistema rito sa pasukan. Yan. Bawat school kasi may ganyan sabi ng DepEd natin. Doktor ng DepEd pumunta kanina rito. At yung nurse kanina na nag-demonstrate kanina kung paano gawin. Lalagyan po ng kortina yan dyan. Ayan. So yun ang magiging isolation area. Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang pagbisita ng ating mga kukuha ng learning kit. Ayan. Ayan po guys. Mega love shoutout kay Bless Florence. Bless Florence, mega love shoutout sa dyan. Maraming salamat sa patamsak mo dyan guys. Bless Florence, mega love shoutout sa dyan. Bless Florence. At dyan, mega love shoutout sa inyo lahat dyan, mga kapatid ko sa Whiting. Them Blessing. Them Payaman. Mega love shoutout sa inyo dyan. Sa Chippers, Payaman, Livewires, Pinoy Core. Mega love shoutout sa inyo dyan.
Ayan po guys, kasalukuyang nililinis ng ating mabait na kaibigan dito. Ayan. Ayan, pati yung nurse. Nilinis na ng nurse. Ayan, mega love shoutout kay Bless Florence. Maraming salamat sa patamsak. Ayan, live po tayo ngayon sa Benigno Aldana Elementary School kung saan ay namimigay po tayo ng learning kit. Ayan. Doon po sa learning kit na yon, so may bag na isang bag po yan at may kasamang mga notebook, papel sa loob. Ayan po guys ang ating pinamimigay. Ano? Isa na lang kinuha mo? Isa lang anak mo rin? Dalawa eh. Ha? Mamaya pa nga ako din dalawa. Ah, mamaya pa, oo. Oo. Ayan na lang, kortina na lang. Kortina na lang ang kulang, oh. Quarter na. Sa 12. Kortina na lang, ha. Ayan
Ayan po, sa kasalukuyang inaayos na yung isolation area para sa kung saan kung mayroon tayong mga trays na may lagnat na bata ay i-isolate muna natin doon sa isolation area. Doon po guys. Ayan. Hinanda na po ng ating nurse at saka teacher. Ayan. Tapos lalagyan po yan ng cortina dyan. Nice. Joy din? Ilang piraso lang. O para okay na to, tapos pag-ano na kami lalabas. Ang sipa naman ang dalawang picture, kaya ano na to, isang nurse. Isang nurse. Picture naman kami. Alright! Agad-agad! Uy, ilagay yung nurse sa loob na. Lalagyan namin ng ayaw namin ilagay isolation. Nakatapat sa akin eh. Nasaan ba? Ayun. Kuha na lang kayo dun sa disaster, may kahul. May ako na lang maglalagay mamaya. Hindi, plastic mo lang. Kuha kayo Plastic na para. Kami may lagnat. 1, 2, 3. Isolation room. Ang taray ng dalawa. Hindi, Oh. isolation coffee shop. Coffee siya pala. Coffee shop yan. Kape please. Heart to heart. Cortina na lang pala oh. Cortina na lang. Oo, bibili ako. Pero kailangan meron tayong ano. Rod. Yung Wire. wire lang. Wire lang oh. Di ba may wire doon? Meron? Oo, alambre. Kasi isang side lang naman lalagyan ko Pinili eh. mo kuya rin. Oo. Meron mula Kailangan doon. yung mahabang cortina hanggang sa Ano lang, bawal ang kurtina kasi nakakabit doon. Ang kailangan gagawin namin, either na ano na lang ilalagay ito, yung parang sa plastic curtain. Kasi pinapatanggal yung monitoring ng mga kurtina sa taas eh. Yung- Kahit yung- may yung sigarilyo. ano. Walang cortina. Kasi ventilation. O di nakatipid kami, hindi kami bibili ng cortina. Walang bibigyan ng kurtina. Walang bibili ng cortina. Kasi walang Ayan guys, yan po ang ating isolation area. Ayan. Yan po ang isolation area natin. Diyan po ilalagay ang mga na-detect natin na may lagnat na bata. Samantala dyan muna sila kung wala pa silang sundo. Ayan, kasi minsan hinahatid ng nanay, ng magulang. So nakapasok na siya, tapos biglang umuwi ang magulang. So yung bata, naiwan, na-detect natin na may lagnat. Dito po natin siya iiwan guys. Ayan, yan. Ayan, lalagyan po siya ng cortina dyan. Ayan, meron tayo ditong temperature check station, tsaka may alcohol tayo. Ma'am, doon po ang exit mo. Ay, sorry po. Ay, alaon na kami. Lahat ng teacher lalabas. Ayos. Akala ko ba pinakuha mo na lang? May pumunti ko red na sa akin.
May, di ba bawal yung mga sinampay dyan? Wala. Bahala sila dyan. No? Sinabihan ko wala yan. Hindi mo yung mga ano. Mga siga na yung mga tao rito. Hindi, sabihin niya sa principal, Huwag na, hindi naman. Sinisita ni Mami. ang pangit tingnan eh, no? Entrance na. Pag mag ano-ano kaya, makakaaway ka lang. Dito? Mamaya bigla kang tutukin dyan. Yan ang mahirap dyan eh, no? Umaga pa lang yan. Baka pala yan. May pangalaw na. Ano? Break time. Break muna. Ikaw na, mauna ka na. Sulit ka lang. Oo, uwi na rin ako eh. May susi pa dito kayo, Rumi. Anong susi na inahay ko? Baka yan. Pero, Kaya uwi muna ako guys. So, end ko muna to. Nag-love shoutout sa inyo dyan guys. Maraming salamat guys sa pagbisita sa aking live. Maraming salamat. Bless you all. Thank you. break muna ako ah. Oo, ako rin. Aalis na rin ako. Papalikin mo na lang ng one. Ah, one break talaga? Break talaga. Papalikin mo na lang ng one. Ayan guys, mag-end po tayo guys.